Hey guys, welcome to A Studio, and for my first ever art vlog is gagawa ako ng lampshade made of cardboard, and yes, you heard it right, gawa siya sa cardboard. So basically, is gawa siya sa mga recyclable materials and hindi na natin kailangan gumastos ng malaki sa paggawa ng art na ito. So interested ba kayong malaman kung paano ko siya ginawa? Kung oo, magstay lang kayo sa video na ito at panoorin hanggang dulo para malaman nyo kung paano ko siya ginawa at kung ano yung mga steps sa paggawa ng art na ito. So without further ado, let's get started to the video. So first step is mag-drawing muna tayo ng star para yun yung magiging pattern natin sa gagawin nating lampshade. Then after natin mag-drawing is kakat lang natin siya using scissor. Then after natin makat yung star natin, ititrace natin siya doon sa ating cardboard. Ang size pala ng ating cardboard is 8 inches. After natin matrace lahat is ikakat na natin siya using cutter and be careful lang sa paggamit ng cutter kasi matalim siya. And after natin makat lahat is tatanggalin natin siya isa-isa. After natin matanggal lahat ng stars is ididikit na natin or i-glue gun na natin yung side ng ating cardboard. And be careful lang din sa paggamit ng glue gun kasi mainit siya, pwede tayo mapasok. After natin madikit yung sides ng ating cardboard is mag-trace tayo ng pa-square na kung saan siya yung magsisilbing takip ng ating lampshade. Then after that is didikit na natin yung takip ng ating lampshade. Again, be careful lang sa paggamit ng glue gun dahil nga mainit siya at pwede tayo mapasok. Then after natin siya madikit is babalikta rin natin para malagay natin sa loob yung ating bumbilya. Make sure na sa paglagay nito is masikip siya kasi kapag maluwag is hindi siya iilaw. Then kapag na-sure na natin na masikip na siya is tatakpan na natin siya. So once na matakpan na natin siya is dito na tayo mag-start na mag-paint, and yung color na ginamit ko dito sa taas is color black. After natin ma-paint yung sa taas is pipaint naman natin yung body niya. So ayan, dito ang part is gumamit ako na parang yellowish na color, and optional lang naman yung paggamit nito. So after natin ma-paint yung body is ito na yung ating finished product. So ayun nga guys, nakita nyo na yung finished product ng ginawa nating art, and honestly super na-appreciate ko siya. Aside of course, memorable siya since ayun yung first art na ginawa ko sa aking YouTube channel. So, if you're wondering, bakit nga ba stars yung ginamit ko dun or nilagay ko dun? Diba sobrang dami stars na nakalagay dun? Honestly, hindi ko na nga siya nabilang sa sobrang dami. Kasi nung bata ako, pinangarap ko talaga maging artista. Like, gusto kong umarte sa TV, gusto kong, yun nga, makita ko sa TV and manalo ng iba't ibang awards. Like, gusto ko talaga maging superstar. Pero hindi siya natupad, hindi siya natuloy, or hindi siya nangyari. Kasi siguro hindi nga siya para sa akin. Pero kidding aside,
Yung mga stars na yun, may sinisimbolo sila para sa akin. It symbolizes dream, new beginning, and hope. Kasi sabi nga sa kanta ni Miss Sharon Caneta, unti-unting mararating kalangitan ng bituin. Unti-unting ginabukasan ko yung magniningin. Kasi every time na titingin ako sa nighttime sky, every time nakakita ko ng stars, parang meron siyang magic, inspiring presence. Tapos parang nakaka-amaze kasi kahit madami sila, kayang-kaya pa din nilang mag-shine on their own. Like, hindi sila dumedepende sa isa't isa. Meron pa din silang way kung paano mag-shine. And just like them, naniniwala ako na magiging kasing kinang nila ako someday. Siguro hindi pa ngayon. Kasi alam kong malayo pa. Alam kong madami pa akong pagdadaanan bago ako maging kasing kinang ng mga bituin na yun. Pero naniniwala ako sa pagdating ng panahon or siguro kapag nakapagtapos ako and kapag may napatunayan ako sa sarili ko, masasabi ko na kaya ko pala mag-shine katulad ng mga stars na yun. And hindi lang ako yung kayang gawin yun. Kasi kaya mo din. And mangyayari yun, basta wag lang tayo mawalan ng pag-asa na someday magiging kasingkinang tayo ng mga bituin na yun. That's all guys, thank you for watching my first ever art vlog and I hope marami kayo natutunan. And if madami nga kayo natutunan, don't forget na mag-subscribe and i-click ang notification bell para ma-notify kayo every time na magkakaroon ako ng bagong upload. And that's all everyone. Thank you for watching. Bye.